akong pagduda na nagkasinabot na muganak ni Suting. Pwes, kung maunay na hitabo, mga matay silang tanan! Sige! Buhat na ka na ninyo. Aron mo sabot o kadaghan ka na inyong sa inyong nabuhat din ng kapitan. Kung sibuot din mo ipasabot. Huwag ka rin masayod kung unsay na itabo sa bayan, Sinda. Tanawa ka na ito. Ang kinsay nagigyan na. Tanawa. Tanawa aron ka masayod kung usa sila kabangis na may buhat ninyo. Hasta ang batanon ng isa, ilang ipatilaw sa grabe na kastigo. Dito ba? Makalaong ka pa ba na magmaayo ang akong pagtagadihan mo? Nga kamura magdugua, nga nanaog-daog din sa mga tao sa santo ninyo. Sobra na kayo ang inyong kabangis. Uwa na yung mga tao nang mutaho diyan ninyo. Uglabaw na. Nang white tao nang ikog man